Your internet connection seems unstable. How to fix this GCash error? Let's start. I-close ang iyong GCash. Then i-open ang Play Store. Next, i-click ang search. I-search ang Urban VPN. Sa results, i-click ang Urban VPN. Then, i-click ang install. Hintayin lang na matapos ang pag-download at install. When done, i-close na ang Play Store. Sunod, i-open ulit ang GCash. Enter your MPIN. Next, i-click ang Go to Settings. Then, i-click ang More Connection Settings. I-click ang VPN. Sunod, i-click naman ang Urban VPN. Then click Skip. Sa search, i-search ang Philippines. Sa suggestion, i-click lang ang Philippines. Sa Allow Notifications, i-click lang ang Don't Allow. Hintayin lang na mag-connect ang VPN. Kapag gumalaw na ang timer, connected ka na sa VPN. I-minimize lang ang Urban VPN. At i-close naman ang GCash. I-open ulit ang GCash. Enter your MPIN. At na-open mo na ulit ang iyong GCash account. Kung matagal sa processing ang available balance, i-post mo muna ang Urban VPN. Then, back to GCash. Salamat po sa panonood. Don't forget to like and subscribe. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you.